kahit magkasama po kami ni Pangulo, wala pa po siyang napipisil. Siguro talaga hirap na hirap ang ating Pangulo Duterte. Totoo yung sinabi ni Pangulo, naghahanap siya ng honest na alam naman niya na naging problematic po yung PNP for the past few weeks. Hirap po si Pangulo. Talagang pinag-aaral. Magagaling naman lahat ng kandidato and all are qualified naman po silang lahat yung mga contenders na dyan. Pero hirap lang talaga si Pangulo. Yung hinahanap niya na honest ay still searching pa po si Pangulong Duterte. Totoo yung kinikwento niya, minsan may naghahawak lang ng lampara na umiikot po siya sa kahit na may araw na may lampara, hindi naman ilaw yun. So, hirap na hirap po siya hanapin yung talagang perfect na honest man na hinahanap.